Hello, hello mga ka-MU! Welcome to Murang Ulam! Tara, luto na tayo! Mag-prepare tayo ng itlog. Ilalaga natin ito, depende sa consistency na gusto ninyo. At ganun din ang talong, 2 pirasong talong, ilalaga din natin. Next, sa isang bowl, durugin ang nilagang talong. At para sa mga nagtatanong kung paano palabasin ng buo sa lata ang meatloaf, buksan lamang po ay... Kailangan po ay makatatlong tumba muna kayo ng lata bago nyo mabuksan. At buksan din ang kabila. So, magkabilang dulo ang bubuksan. At itulak natin yung meatloaves mula sa kabilang dulo. Anyway, ihahalo naman natin ito sa ating talong. Durugin ito. Mga ka-MU, bukod sa meatloaf at sa talong, ano pa bang naiisip ninyo na pwede nating i-combine sa dish na ito? Comment nyo naman yan para naman magkaroon din ng idea yung iba nating mga ka-MU. Timplahan ng oyster sauce. Asin. Paminta. Haluing mabuti. Maglagay tayo ng konting harina. Next, i-coat natin ang itlog ng ating meatloaf mixture. Napansin ko na masyadong malambot pag gumamit tayo ng nilagang talong. So, I suggest, pwede kayong gumamit ng carrot o kaya ng kalabasa. Yung sobrang pino ng pagkakahiwa yon. Mainam din yon para sa dish na ito. Mga ka-MU, instead ng meatloaf, maaari kayong gumamit ng mga sausage, hotdogs, longganisa, ground chicken, ground pork, ground beef. Next, i-coat natin ang ating mga eggs sa breadcrumbs. Hindi ako gumamit dito ng usual 3-station breading system. Yung i-coat siya sa harina, tapos sa itlog, tapos sa breadcrumbs. Dahil sapat na ang consistency ng meatloaf mixture para kumapit ang breadcrumbs. Pero kung gagamit kayo ng mas dry na mga gulay, mas mainam kung dadaan kayo sa 3-station breading system. And after ma-coat ang lahat ng itlog, pwede na natin itong i-fry. Iprito ito sa loob ng 5 to 6 minutes over medium to low fire hanggang sa mag-golden brown. Mas mainam kung deep fry. At patiktikin natin ang pinakamantika nito sa ating rack o kaya sa paper towel. Narito na ang ating Scotch eggs.
Please don't forget to follow Murang Ulam sa ating mga social media accounts. Meron tayong YouTube, Instagram, Facebook page at Facebook group. Join na kayo!